paggabi na. Shoutout po tayo sa aking mga subscriber sa YT friends ko, kina Alicia's Life in Spain, Ma'am Shi Edit, Pinay Morena USA, Remedios Guzman Collection, Lakay TV Spain, Ryan Nisitas, at shoutout po kay Margie Poledo Vlogs. Maraming salamat po sa patuloy na panunood nyo at suporta sa akin. Ganon din po ang balik ko sa inyo. Maraming salamat din po sa aking mga subscriber at sa mga hindi po nag-subscribe pero nanonood po ng mga video ko. Maraming pong salamat. Sana mag-subscribe na po kayo. Kayo po ba ay mahilig mag-plant hunting? Tara, samahan niyo po akong pumunta sa Victoria, Calauan, Laguna. Grabe, sobrang sulit ang kanilang 50 pesos kaya si Mother nakapag-plant hunting. Siyempre, huwag po natin munang kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Fulano Maraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod po pa pong mga video. Tara, punta po tayo sa Victoria, Calauan, Laguna! Ayan guys, ang ganda naman ang bibigay sa akin ni ate. 50 pesos lang yan. Ayan. Ito guys, tag 50 pesos lang daw sa kanila. Yung mga malalaki po na Friends of Albert, yan. 100. Yan. 100 lang yan. Ito guys, sa mga plants na to, bell marks na to, 100 lang po yan. Yan, ang ganda oh. Hilera. Yan. Madam, ito binibenta nyo po ito? Magkano po yung ganito nyo? 400 guys. Yuka? Ganda. Ate, itatanong ko lang, magkaiba ba to? Magkaiba po yan. Ito po. Ito po ay ano yan. Neon. Ito syngonium talaga. Pareho po yan single. Pareho syngonium. Ito, neon lang. Opo, ito po yung butterfly. Butterfly naman po ito. Ay, salamat. May nalalaman ako sa mga ID nila. Kasi hindi pa po ako ganun kagaling eh. Sa halaman. Pag ganito po, magkano? Ito po yung 150. Ito, 150. Ito po 50. Ito, 50. Ah, talaga 150 to. Ito po, yung medyo hindi makapal. Paras lang po. Ah, sige po, Yung bigyan. maliit po, hindi na. Bigyan niyo po ako ng makapal. Ano ba? Opo, yan. 150 lang yan, guys. Yung medyo medyo may dami siyang konti. Pili na lang po, pili. Yan. Ito na po ang makapal. Ayan. Salamat kay ate. Mukhang mabait din yung dito, owner. Pili pa po tayo. Ayun po, dito muna tayo. Ito po yung ganito nyo, magkano? 50 pesos din. Oh, talaga. 50 lang to dito. Itong Calathea. Mayroon akong ganito eh. Ito po yung ganito nyo. 250 guys. Yung mga ganitong silong nila. Ang lalaki na po. Gaganda ng mga nyo, yung mga ganito nyo. Not for sale po yan. Hindi po, for sale po yung red Congo. Ah, itong red Congo. Magkano po? Oh, 3.5. Ito po. Selum din po yan. Opo, magkano po yung ganito? Hindi po siya for sale. Hindi for sale guys. Mother na po. Ate, salamat tayo. Na-assist mo ako ha. Ayan eh. Yung ganito po, 2,000 po. 2,000. Ang maganda dito, guys meron ng mga name. Ayan. Philodendron Red Congo. Dito naman tayo sa kabila, guys. Magkano po yung ganito nyo? 50 po. 50. Orlando nila, guys. Yan. Pati yung malaki na po. Yung malaki po ang 50. Ah. Ito po hindi pa namin nabibili. Talaga. Ito po, guys. Yung malaki na po nilang Orlando, 50 pesos lang. Pag mga ganito, Hanggang 35. hanggang 35. Ang galing naman. Mura pala dito. Ate, mayroon ba kayong syngonium na chocolate? Wala po. Yung single yung strawberry ice.
Talaga, gusto ko pwede pong makita yun. Apo, nandun po sa Magkano po yung ganun? 350 po. 350. Dito na lang muna po tayo. Magkano po yung mga ganito nyo? Yung ganito, 50 pe. Ano pong ID nito, ma'am? Calathea to, di ba? Sinante Gray Star po. Sinante? 50 pesos? Talaga? Teka, tignan natin. Ayun. Ito pala. Yan. Ang pangalan niya, Sinante Gray Star. 50 pesos. Family siya ng prayer plan. Family ng Calathea. 50 pesos lang dito, guys. Mamaya kung may maibigan tayo mas makapal. Dito po yung pislili nyo magkano? 150. Yung ganito na po kalalaki, 150 na. Ba, ang lalaki naman. Ayan guys, Yung mga yan, 150. Hindi na po kayo lugi dyan. Loss na talaga. Ate, may variegated kayo? Hindi pa for sale. Ayan guys, kung makikita niyo po, lawak ng kanilang garden dito. Yan. Ayan. Ganda pala mag-vlog dito, ate. Mura, no? Swak din sa budget pala. Di na kayo lugi sa 115 pislili na yan. Sobrang kakapal niyan. Yan. Ito po, ate. Anong mga ID nito? Ito. Rainforest Red Stem po. Magkano po yung mga ganyan? 500. 500. Yun po, red stem, yung mga color. Ito po, Ayan. ano po to, wave of 500. Yan. Ang kakapal na. Ang gaganda. Mura na rin po yan. Yan. Ayan. 500 yan. Rainforest. Ito po yung ganito po. Ito po, wave of love. Magkano po yung Wave of Love? 350 350. hanggang 500. Hanggang Meron po kasing 500. malaki. Oo nga. Ito ate, pag mga ganito kalaki. Ito po, pwede sa 350. At nakakita na ako ng 350. Medyo mas mataas to sa iba eh. Ganda. Yung ganito po ninyo. 50 po yan, Calathea Lucinera. Calathea Lucinera, 50 pesos. Lucineri po. Lucineri. Yan. Talaga. Ate, bigyan mo nga ako ng malago. Malagong malago. Hindi na po tayo lugi. Ayan si ate. Lucineri, Calathea. Wow, 50 pesos lang. Ganda po yan pag namulaklak na. Ano pong kulay ng bulaklak Color white niya? po. Ang galing. White po ang bulaklak. Si Mother nasa sasakyan. Ayaw bumaba. Maganda sana ko yan ang bibili. Talagang paninda niya. Wala siyang balak bumili pa kasi nag-aayos pa sila. Yung ganito po, madam. Wow, 50. Aglonema white lang. Ito, aglonema. May bulaklak din po ba to? Aglonema white plant. White land. White land. Okay, white land. Ang ganda, 50 pesos lang dito, guys. Ating mura pala sa inyo dito, no? Di nga. Talagang mura. May mahal sila. May mura daw po sila, guys. May mahal po. Dito naman po tayo sa... Ito, nakikita ko to. Cherry red. Malamang may presyo to. Ano pong 5 po. 2.5? O, sabi ko na nga ba eh. Ito, 2.5. Ate, ano bang ID nito? Cherry red po. Philodendron cherry red. Philodendron cherry red. Yan. Ito po, philodendron pink. Okay. 2.5. Pero ang gaganda talaga nila. Yan. Ayan. Medyo nasunog ata yung Marian ate, no? Medyo nasunog yung ibang Marian. Sobrang init talaga. Pero hindi naman, siguro naman sa presyo magkano ate? Wow. Yun ang gusto ko. Ano ba ito? Matatanggal? Ito guys, yung Marian nila yan. 50 pesos lang po yan. Ayan. May nakita ako. Ate ko, pledge ba yon? Diefenbach yata. Diefenbach. Magkano po yung ganyan? 50 po. 50 lang din. Kaya pala mura rin sa kanila dito, guys. Sa garden nila dito. Kasi sila rin. Oo, sila rin na nagpaparami. Ito, guys, Mataas. Basta kami magparami. Ito, guys, 50 rin to sa napunta namin ibang garden. Sa kanila, mura din.
Ito pong ano, yung glow brush. Seryoso Opo. po. 1.5 po sa akin. Ah, ito yung Kasi kanina. ito po ay binibili. Oh, binibili lang din nila kaya medyo may price. Price. Yan. Pero at least ang laki na po niya, di ba? Mother! Eh, ito si Mother, bumaba. Mama, tagsi 50 pesos lang pala. Oh, ito na. ito na. Ito, bumaba si Mother, kikita talaga si ate. Ate, teka lang muna, magkano yung ganito nyo? Ha? 100 po yan. 100 yung ganitong medalyon nila. Ito pong ganito yung... Po, ano po yan? Bandenhigay po yan. Ah? Kalateya Bandenhigay po. Bandin ni Calatea. Aba, anong pagkakaiba ng... Kalateya Pictorata Bandenhigay. Ang medalyon po, mas dark po. Nandun po sa ulo. O, tignan mo. Hindi talaga ako magaling. At least alam ko na yung ID, di ba? Ate, pwede bang isulat mo mamaya yung ano? Yung binili niyo po. Oo. Tsaka yung mga names talaga nito. Anong pagkakaiba po nila? Makikita niyo po pag naano niyo dun sa... O, sige po. Yung, mamaya, sasabihin ni ate ko anong pagkakaiba ng medalyon. Akala ko medalyon. Ate, magkano yung ganito nyo? 100 po Oh. sa fish eye. Peace eye. Apo. Ayan po, peace eye. 100 lang. Ayan. Ayan, oh. Naglalakbay na tayo ngayon. Bumaba na si Mother. 50 po. Umama. si Mother. Hindi, pag yan, hindi bumaba ang mahal. Kasabihan ng ano, ng viewers ang kuripot ng mama mo. Kasi paninda rin po kasi niya. O yan. Lalaki naman kasi ng lalagyan. Oo nga. Nawalan po kasi Pero ng may halong plastic. lupa yan, ate. Ano po yan? Sunog na ipa, sariwang ipa, tsaka bunot. Wala po Ayun, kaming okay. lupa. Mix na yung ano, Mixed soil po. sunog na ipa, Sariwa. sariwang bunot, tsaka ipa, yan. Sariwang ipa, tsaka po. Tagsi 50 lang po to? Apo. Oo naman, nakita niyo yan guys, nagpi-50 lang pala. Punta na kayo rito. Punta na po kayo rito, yan, ini-endorse na kayo ni Madero. Yan. Nakakatuwa naman, bumaba na si Mama. Ate, 50 pesos lang talaga to? Papo to, di ba? Apo, barilit. Ito yung mga ano yung malalakas sa init. Di ba? Hindi naman. Hindi rin po. Pinang-shaded po na. Pinag-shaded din to. Sobrang init din kasi. Oo talaga. Sobra talaga. Ate, ano pangalan nito? Pandanus po. Ito Pandanus. Ito po, 35 na. 50. Mama, 35 lang daw yan. Ito po, 30. Ano yan? 35. 35. Hindi ko sukat nakalain. Pag 35, 20. Talaga si Mother. May sama ko na po yun. Oo, sama mo na yan. Pag 50 pesos lang yun. Na kayo dito. Ayan yung mother ko. Namili na naman. Akala ko hindi ito bababa eh. Iron plant po. Mother, 50 pesos lang yan. Pasensya na. 200 biglang binaba eh. Ano ba yung fish lily? Ano ba klase yun? Iron plant po yan. Iron plant. Family rin po siya ng lily. Ayun. Family din siya ng lily. Hindi, ito kasi mabilis Iron talaga plant. sa akin. Mabilis ko yung tapo. Ayan. Ayan yung mga napili namin. Dadagdagan pa yan. Magkano ito? 100. Ayan, medyo ano. Ayan. Yung kanilang Donya Carmen. Doña Carmen, 100 po yan guys. So mga nakahilera din yung kanilang mga plants dito. Okay din naman po. Ang ganda yan. Ang gandang tignan. Mother, ang ganda diba? Ayan o, namimili na naman si Mother o. Nalaktawan ko na yan. Oo, 50 pesos. Parang peace lily rin eh. Doon mo po yung mga namumulaklak. Ayan, aglonema variety. Opo. At hindi pa ako ganun kagaling sa buti na lang eh. Buti na lang eh, ang tawag nito. Mabait si ate. Ayan, tumitingin-tingin pa si Mother. Wala na akong masabi. Ito ate, magkano tong pink? 50 lang din po. Magkano ito? 50 po. O, yung Calatea, 50. Mama, kahit malunod.
50 pesos lang. O, diba? 50 pesos. Pupunta kami ng ano, ayusin mo. Eh, wag mo kasing dilig-diligan yan. Ito ba, hindi ba ito na ano sa tubig? Maaalis. Hindi ito maano sa tubig. Siya yung Matako sa tubig. Hindi po. Ah, kaya pala nalunod yung ganyan namin. Nararap po. Kaya po, At saka ano, Okay na po. ay medyo may sunog din sila, pero kasi may net sila eh, oh. Ayan, oh. Oo, talaga po. Ayan guys, yung kalateya nila. Ayaw po nila ng sobrang talagang. Oo, talaga. Ma, 50 lang yan. Wow, 50. Yan na naman si Mother, oh. Talaga naman, oh, 50 tuwang-tuwa. Panalo si ate. ulam, kung hindi ako panay ang layas, ang dami kong bibilhin. Marami suki yan. Ang mga suki niyan sa bahay, kahit hindi bibili, napapabili. Panalo, mama, 50 ang lago, di ba? Ang ganda, di ba? Oh, di ba? Ayaw ko lang muna yung medyo mataas. Ito lang, kasi cute eh. Parang mali naman ata. Ang gusto niya yung mababa lang, 50. Ayaw niya ng mataas. Ah, nakakatuwa. Ate, akala ko kanina itong pink syngonium nyo, akala ko 50. Ate, magkano to? Ate, magkano to? 600. Nag-ano pa naman ako ng mga ng mga kalegium. Ate, wala bang mabababa dito? 350. Ayan, may price talaga siya, no? 350. Ayan, guys, 350. Ito, guys, 600. Ano po? Andanus. Pandan. Pandanus. Pandan po yan eh. Pandan. Tatlo, 100. Hindi po, paltan po na. Ayan. Papili pa tayo yung mura na maganda-ganda. Ayan, magkano daw yan? Ito, ate, magkano to dito? Ito. Ito. 150 pesos. Snow White. Itong Snow White nyo. Yan. 150 sa kanila. Ito guys, oh, nakikita nyo ba yan? Yan. May mga bulaklak na nga eh. Yan oh. 50 pesos lang po yung ipasya nila dito. Ayan. Ayan. Ate, pati yung nasapat? Ay, 100 100. na po yung nasapat. Pero talagang malago na. Mayroon Ayan, akong oh. hinahanap. May ano ba kayo? Yung... Fern, ate, magkano po yung ganito nyo? 800. 800. Yan. Oo. Yung hinahanap ko. Yan, ang ganda ng 800. Snake plant na may... Yung maliit lang siya. Tapos, yung maliit siyang malapad na mayroon siyang kulay dilaw na ulit. Ganda na rin. Tsaka ang kapal-kapal na, oh. Ito guys, oh. Mycans. 400 lang yan. Sobrang lalago. Ayan po. Ayan. Ayan. Ganda. Kasi yung Mycans ko, hindi masyadong malago pa eh. Ito guys, oh. Ang lawak pala ng garden dito ni ate. Sinamahan niya pa talaga kami sa loob, oh. Ayan po. Ayan. Ate, magkano yung ganito nyo? Aluminum? 30 pesos. 30 pesos lang guys. Ang aluminum nila. Ate, anong plants to? Kakaiba yung kanyang ano? Siya po yung bago, hindi ko po alam pangalan niya. Hindi niya rin alam ang ID. Pero ang ganda, no? Yan talaga yung matitibay sa init. Paborito talaga yun ni Madera. Magkakano po, ma'am, yung ganito nyo? 200. Yan. Dito 300. Yan, yung mga plants na yan. Ang lawak pala. Ikot tayo ng ikot dito eh. Oo, ikot tayo ng ikot dito. Hindi po, na ano lang. Oo, talaga nasusunog sa araw. Pero mahalaga yung napili namin doon, ang gaganda. Tsaka ang mura, swak sa budget. Ate, magkano po yung ganito nyo? 50. Yan, 50 lang guys. Santan. Ate, yung tinatawag na cherry santan, anong pagkakaiba nila? Okay po.
Ito guys, yung mayana nila, ang lalaki na, 50 pesos. Yung Shanghai Beauty po nila, 100. Yan, dami ng bulaklak. Yan, nagpakahilera. Oo, ma, meron ako yan, ma. Maganda talaga yan. Ang alin yun, mother? Ganda yun, no? Eh, ito? Wala yun yung ano natin, anak. Ito, ito? Hindi, ito. Yan, no? Bakit? Yan. Ang dami nyo palang adhenyum dito, ate. Ay, hindi ko for sale yan. Ay, hindi pa for sale. Yan, ano po na. Ibubonsay nyo. Mas kikita. Ang gaganda pala. Ate, magkano yung ganito nyo? 350 po yung isahan, 500 po po. Ito pala. Sinasabi ni mother. 350. Oo. Ano pong ID? Variegated heliconia. Variegated helicornia. Heliconia. Helicornia ang haba. Ito guys, 60 pesos sa kanila. Ang gaganda rin. Pag napapansin ko yung tea plant natin doon, kasi ito green eh. Yung atin doon, di ba red, ma? Iba siya. Oo. Ibang klase ng variety ito ng tea plant. 60 pesos. Kalay pang kulot. Bakit meron bang hindi kulot? Meron po kasi akalay pang red. Okay. Ayun pala yung kalay pa na red. Akalay po. Kalay pa. Salamat po sa pag-correct. Magkano po yung ganito nyo? 50, akalay pa. Ate, paano pag-alaga nito? Para ba din ba itong mayana? Mahilig siya sa tubig o hindi? Hindi din po. Parang mahirap yung alagaan eh. Oo, parang hirap yung alagaan. Tama ate? Hindi naman. O hindi lang namin kabisado. Pero mahalaga 50 pesos lang siya, mother. Ay, pengin na po ako ate yung Malaguna. Ate, 50 pesos lang. Kahit mamatay pa yan, 50 lang yan. Ayun. Ate, bakit yung isa green na green? Meron pong green, tapos meron pong ganito. Iba-iba palang kulay. Galing. Sige, ayan muna tayo. Yan. Ganda. Naku, nagtambak na yung aking koleksyon. At least, di ba? Ate, tama bang ID? Akalay pa. Akalay pa po. Kulot. Yun lang po tawag namin. Okay. 50 lang, guys. Ang lalaki na po. Dito kala ate. Yan o, nagpakahilera o. Kahit yung malalaki na yan, ate. Wala na po yung sobrang laki na. Wala na yung 100 po namin sobrang laki. Pag sobra na. Ang mahalaga yung mga ganito. 50 lang yan po. Yan. Ang ganda naman ng 50 green. Yan guys, oh. Green. Akalay pa. Kulot. 150 po yan. 50 pesos. 5-3 po, 1,000 po. 1,000. Ano Ano ba po yan? yan? Pencil pine. Pencil pine? Pine tree? Pencil pine. Lalago pa ba to ate? Nagiging ano po. Nagiging puno. Pine po yan. Magkano? 1,000. Pencil pine po yan. Kaya kakaiba talaga yung ano niya. May ganyan ako mama, di ba dati? Nang hinayang ako. 300 lang ang bili ko. Ngayon palang mahal-mahal na ngayon. Nag-pandemic lang. 500. Ate, ano bang ID nito? Variegated. Ang haba? Triangularis. Ficus triangular. Basta ang mahalaga magkano do ate? 500. Yan. Ay, nako. Mababaliw ako sa mga pangalan. Ang dami. 5-3. 5? 5-3. Nag-usapan na sa puno. Oh. Sana magkaroon tayo, maganda yan pag hindi po masyadong mataas na mataas. Diba? Anong tinatanim yan? Yung ano rin? Sakyan? Puno. Ito yan, no? Buto. Ang ganda naman. Ang ganda kasi ng mga bulaklak nyo. Ayan yung pansinin pag halimbawang may nakikita akong ganyan, pansinin siya. Ganda kasi ng bulaklak niya. Ano tong isang to? Ay, kala ano. Ganda. 100 po sa likwala. Likwala? Apo, likwala pal. Likwala palm. 200. Ito po ito, 400 po.
Saan po ito? Matdo po ang pangalan. Matdo, yan. Salamat sa tips ni ate, sa mga pag-correct sa mga pangalan. Yan. 400? Opo. Ate, bakit 400 siya? Parang ano lang naman siya. Mahal po ang ano yan. Mahal po yung sa Matdo. Ah, mahal daw yung ganito talaga. Ang price. Ate, anong correct ng ID nito? Matdo. Mat- M-A-T-D-O. Matdo. Ang dami ko pang nalalaman na pangalan na hindi ko pa masyado talagang kabisado. Ito, ang dami pa talaga nila dito. Yan. Ate, pag mga ganitong matataas na, magkano sa inyo? Meron pa yung ganyan, di ba? Oo, maliit lang siya. Pero ito ang ganda. Tignan mo. Sabi ko sa inyo pag lumaki to, ang ganda. 400 na raw sa kanila to, guys. Ang ganda. Ayan, yung mga 5 fingers mo, ate, magkano dyan? 100. Magkano po? 100. 100 lang. Ah, okay. Yan, ang ganda. Ah, okay. May tinik nga yun yung anakaw na yun. Kasi yung nabili yun ni mama, may mga ganon. Sabi ko, wag putulin. Oo. Pero hindi pa katulad po ng ano. Oo. Maganda rin to no? Pang landscaping, ganda. Yan, naglalakbay si mother, guys, oh. Ito, guys, ito yung paborito ni mother. Matibay sa init. Banlaban. Hindi po for sure yung Backbone. madami pa po. Backbone Devil, ate, tama, no? ID niya. Napasa isip si ate. Meron kasi yung isa zigzag Oh, sigsag ito. Ganon din, lang ibang ano yan. Ibang ID niya. Okay. Ito, guys, yung caladium nila. 50 pesos lang po yan. Meron kang ganyan. Hindi, mama, iba eh. Ay, natanggal. Hala, sayang. Bakit gano'n? Ba't iba siya? Hindi, iba-iba nga. Kaya nga gusto ko mangolekta, mama, ng mga caladium eh. Ano? Bakit pagkaiba siya? Anak, baka bumagsak na yung bahay natin sa puruhan namin. Ah, ganyan. Okay, bibigay daw ni ate 100. Sige daw. Yung akin. Ayan. Huwag tayo magkwentahan. Kuya, magkano yung ganito nyo? Ay, hindi nyo rin niya alam. Oo, magkano po yung... Ah, 5,000. Ate, ba't medyo mahal? Ah, Monstera. Tetra sperm yan, guys. Tetra sperma. Yan, 5,000 daw po yan. Saka na tayo magpag-thousand. Paano nyo nalalaman nagkasakit? Pumangit po yung ano. Dahon. Ano po yung ginagawa ninyong ano? Lagyan po namin ng Puragan, saka yung spray ng Sindi. Ini-sprayhan ninyo ng ano, ng treatment talaga nila. Parang tao din talaga, no? Yan, may sakit daw. Ay, oo, ganun din ang ginagawa ko pag may sakit ang halaman ko. Tinatanggalan ko ng ano, yung nililipat ko sa ibang lupa. Yan. Salamat sa tips ni ate, pag-aalaga, pag may sakit yung halaman. Yung ibang klase. Oh, ito. Opo. Kaya ganito kinalabasan niya, di ba guys, iba? Ganun. Nag-i-immutate siya. Yun. Ay, sabi ko, ito meron akong ganito, ito wala. Pero bakit sa isang puno, dalawa yung kinalabasan ng kulay nila, di ba? O sige na nga ate. Nagtanong lang. 100 lang po yan. Yan. Ano daw? Ayaw ni mother na ito, gumigewang-gewang daw. Ano yan? Dahon. Gusto ni mama, punggok. Ayan, mga pinamili ni mother. Yan. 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 Kasi parang hihiwagaan ako. Parang meron ako neto eh. Yan. Eto guys, natabunan na yung pangalan ng garden. Anchit's Garden. Nandito tayo ngayon sa may Victoria Laguna Highway. Tabing daan lang po sila guys. Ayan. Anchit's Garden. Grabe guys. Ang mumura ng mga plants dito. Tagsi 50 pesos lang din. 100, 35.
50 pesos, swak na swak sa budget. Ayan guys, yung mga napamili ni Mother. Oh, lumasandaan na lang. Tumawad pa. May 100 na lang. Ayan. Pag bumaba talaga si Mother, maraming plan. Hindi lugi si ate. Ayan po guys, yung kanilang garden dito. Ayan. Ayan po, may Ocerizal. Si Ocerizal makikita ninyo. Nandito sa bungad nila. Ayan.